Ako po pala si Presi Brigula, taga Baaw. Taga Baaw. Ah, Paano mo po natutunan yung paggawa ng taro chips? una, sa mga kwento-kwento lang. Tapos, itrinay ko sa sarili ko na maggawa ako ng chips na ito para sabi ko dagdag hanap buhay sa amin. Una, ano lang ang gamit ko, kutsilyo lang, pagbabalat, pag slice, kutsilyo lang ginagawa ko niyan. Tapos ano po mga innovations na ginawa? Simula nung nung naglako ako sa mga tindahan, dumami ang mga customer ko. Tapos yun, nag-isip na ako ng yung madaling paraan kung paano mapaganda ko yung slice niya. Ini-slice para pantay-pantay, hindi na katulad ng kutsilyo na matagal mong dahan-dahan para hindi ka mahiwa. Ngayon, ginagamit ko, pa rin, yung madaling nabibili lang sa mall, yung mga peeler lang naman. Pero kahit paano, mas madali na kaysa doon sa kutsilyo. Sa ngayon, nakilala ko ng Baaw Organic, naka-join na ako sa Baaw Organic, nakilala na ako ng DTI. Yun, mas lalong dumami ang customer namin. Itong ginagawa naming chips, ito yung panglagay baga sa sinigang, yung gabi na kulay puti. Ito yung ginagawang chips. Kasi yung isang taro, yung gabing pula, matigas yun. Pag pag na-crispy na siya, matigas ang pagka-crispy niya. Hindi katulad ng tarong puti, malambot siya. Ang pagka-crispy niya malambot. Kahit postiso, pwedeng kagatin, nguyain. Yung po naman, sa ginagawa ng produkto, meron kayong ginagawang plain, tapos may mga additives kayo. O yan, ma'am, ang nakadagdag sa ko. Dati, plain lang ang ginagawa kong chips ng taro. Ngayon, may iba-iba na akong flavor. Pag nag-request sila ng salty, yun, gagawa ako ng salty, gagawa ako ng cheese flavor, tapos yung spicy, yun ang mga flavor kong may garlic flavor. Saan po nanggagaling yung raw materials na ginagamit mo sa paggawa ng taro chips? Kadalasan, ma'am, ang raw material tulad ng yung gabi sa palengke. Kasi wala naman kaming taniman. Minsan lang makakuha ko sa direct sa farm. Tapos yung materialis na mga sangkap sa grocery. At anong problems ang na-encounter sa raw materials? Ma'am, pag ganitong hindi peak season, mahirap. Minsan, mayroon na dyan order, wala akong mabiling gabi, wala akong raw material mabili. Kadalasan marami niyan pag summer, kasama ng mga kamuti, ganun. Pero ngayon meron din, pero pag minsan wala ka talagang makita ng gabi. Pahirapan, tapos mahal. Usapan ng demand para sa ginagawa mong taro chips. Ano po ang masasabi mo tungkol sa demand para sa taro chips na ginagawa? Ma'am, karamihan naman sa kanila nasasarapan. Marami ang mamimili ng taro chips. Marami, ma'am, lalo na sa Naga. Nakakalabas na nga kaming nakakarating na yan ng Legazpi. Ang order nila sa akin, kung pag Legazpi, ang pinakababa nilang order 300 pack. O sa Naga naman,
yung mga naglalako, kumukuha yun sa akin, mga 100. Yan, 100 pieces. Mabili, kung sa mabili ang taro chips. Kasi para siyang, masarap siya kung pag inano mo, masarap. Ito po, magluluto na tayo ng taro chips. Una po, kailangan i-ready muna natin yung mga dapat gamitin, lahat. Pangalawa po, ito palang gabing gagamitin natin, kailangan pipiliin natin yung gabi na hindi pa ganito, hindi pa yung may tumutubo na, yung matured na. Kasi minsan sa gabi, pag makati na yan, pag nalampas na sa tamang gamitin, i-start na natin. Lalagay ko na yung mantika. Ano pala po ito, yung vegetable oil ang gagamitin natin para kahit yan isang buwan, hindi yung naglalasang, tawag sa amin, maanlin. Ilalagay natin siya, slice natin pag mainit na ang mantika. Para hindi siya nagdidikit-dikit pag ilinagay natin, hiwa-hiwalay siya. Ito, pwede na siya. Pwedeng peeler na ito, pwede rin yung malapad, depende sa inyo, sa paggamit nyo kung alin ang, ito maganda rin to eh. Ganito lang yun. Ang paglalagay naman ng gabi sa mantika, depende sa dami ng mantika. Kailangan kasi siya deep fry. Kaya kung kukunti yung mantika, i-adjust nyo na lang yung gabi, konti din. Madali naman siya. Ang nakakamahal dito, pag nabili mo ito, mahal. Kaya nagiging mahal ang chips, ang taro chips. Halata mo naman pag pwede na siya, nagba-brown siya. Ma'am, pag siya ma'am, minsan mga 10 minutes eh. Ganun. Depende kasi ma'am sa ilinagay mo kadami. Pag kukunti, madali. Yan pag ayan, depende sa yan. Sa ilinagay mo sa dami. Ayan, madali naman yan maluto kasi konti lang. Mas maganda kasi yung mas malaki. Kasi ito, pang sarili lang to. Pag pang negosyo, bitin. Maraming magagastos mo sa gas, konti yung naluluto. O, hiwa-hiwalay siya. O. Ito, luto na siya. Malaki tong salaan. Pag nakatulo na siya, ilalagay naman natin sa isang lalagyan na may tissue. Para yung mantika niya na-absorb. Pag kinain mo siya, walang mantika. Ganun. Dry talaga siya, walang... Kahit ipak mo siya, ilagay mo sa plastic, walang mantikang lalabas sa plastic, walang didikit. Yan ang purpose ng tissue. Ito sir, pwede na itong lagyan natin ng cheese. Ito, cheese flavor to.
Hindi pa nga akong lalagyan. Lagyan natin ng iodize. Ilang rock. Pwede naman yung ano, rock salt para organic. Yan. Yan ang salty.